ina-underestimate yung kakayanan ko kasi babae ka lang, wala kang asawa, ang babae daw mahina. Sa mga babae, huwag tayong titigil. Huwag kang papayag na yung malakas lalaki lang. As a kid, mahirap eh. Magmula pinanganak ka hanggang sa nagkaisip ka, is a struggle. Very challenging. Hindi mo naranasan yung magkaroon ng isang pamilya. Walang magulang, so watak-watak, hiwalay, nanggaling sa pinakamahirap na buhay. Yung matatawag nating survival. Pabuhay kang mag-isa. Igapang mo yung sarili mong mag-isa, ipursue mo yung pangarap mong mag-isa. Walang asawa, single mom. Isang turning point ko nung may anak na ako, ang sinasabi niya makikipaglaro siya. Pero yung totoo, alam ko kung bakit siya pupunta doon, hindi sa laro. Yung mabigyan siya ng pagkain. So ako naman nakasilip ako sa may pintuan. Bibigyan ka ng hotdog, kinagatan, dinuraan, and then bibigay sa anak mo, nakita mo, kakainin pa rin ang anak mo. Tumutulo yung luha mo. Hindi na ito pwedeng mangyari. Hindi na dapat. So kinakailangan ko magsikap. I promised to myself na I will be somebody. At eto na po ako ngayon. Mahirap akong boss. Perfectionist. Pag ikaw, empleyado ko, ang gusto ko sa'yo, willing to learn. O, hindi ako engineer, pero ako nagtuturo sa empleyado ko mag-estimate. Wala akong engineer before. Lahat yan, mga high school graduate. Pati manager ko. Minentor, tinuruan hanggang sa natutok. Puntan mo ngayon mga empleyado ko. Hindi matatawaran yung galing. Self-made. From Monday to Thursday, trabaho yun sa mga empleyado ko. So pagdating ng Friday, mayroon kasi akong chapel sa office. Every Friday, may mas kami dun. Bakit ko silang ginagather ng ganun? Ang tagumpay ko, laging nakadepende yun sa Panginoon kasi siya yung ginawa kong sentro ng buhay ko. I have kids na napaka babait. Yung happiest moment ko, yung kabanding mo sila para kayong magbabarkada. Wakain kayo sama-sama at masaya kayo, namamasyal kayo sama-sama. Yun yung pinakamahalaga bilang isang magulang. Yung nandyan yung mga anak mo. Lahat ng mga problema, lahat ng struggle mo, pagkasama mo sila, nawawala lahat yun. Noon pa, mahilig na ako sa car. Yung sa Petron, may mga libre dyan na maliliit. Iniipon ko yun. Kasi yun talaga hilig ko. Yung laruan, reality na. Favorite ko to. Kasi this is the first car na pang bros ko. May liga ako sa mga panglalaki. Bakit Autobot? Yung gusto mong mangyari sa isang sasakyan, nakuha nila. Pag maganda kasi yung relationship at maganda yung quality, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin at pipiliin mo sila. a family, a friend, katransaksyon. Nandoon lahat. That's how I describe Autobot. Very good. Pangarap ko naman talaga yan, pero mas pinapangarap ko yung ipambibili ko may tulong. So yung pangarap ko na yun, kinokontrol ko yun. Wala namang mayayaman na gagawa ng ganyan, di ba? Kung meron sila isa, dalawa. Pero yung dumating ng anak kong bunso, naku po, wala na. Nandun kasi yung pagkatao ko sa bunso ko So kailangan ko siyang isupport. Pero ang totoo, hilig mo rin. Kaya nabuo yan. Hindi lang naman yan, ilang ba yan? 7, 15, 14. Diba saya? Yung kabataan ko, yung noon ako, buti dinaanan ko yun. Kasi kung hindi ko dinaanan yun, hindi ako ganito. Wala akong regret. Kasi those things na nangyari, lahat ng kabiguan, lahat ng walang mangulang, lahat ng itinapon ka, pinagpasapasahan sa mga kamag-anak, nagtrabaho, nagkatulong, naging yaya, naging lahat. Kung wala yun, wala. Iyon yung naging motivation mo eh. Kung bakit andito ka na ngayon eh. So doon nanggaling lahat. Kung ano yung meron ako. Yung pagsubok sa akin, wala na yan. Siguro ang naging wisdom ko or naging guide ko para marating to, yung tapang. Pag nangarap ka, pag nagporsige ka, samahan mo ng sipag. Samahan mo ng determinasyon. Kasi ako yung pagginol ko, diretso ako eh. Distraction, diretso. Pagka nagawa mo yon, eto na, kangkong pati. With a grateful heart. Pag sa iba, yung nakita mo, okay ka na. Puro ka ganon, puro ka ganon, puro ka ganon. Sa akin hindi. Ang tagumpay ko, puro ganon, puro palabas. Yung maging blessing ka sa ibang tao, yun yung happiness. I'm Lyn Macanas and I consider myself as a blessing.